kasama po natin ngayon si Grandmaster Jerry De La Cruz ng Cruzada Arnis. Saan po nanggaling pangalang Cruzada Arnis? Nanggaling sa apelido ko yun. De La Cruz. Cruzada. Pero ang artist ko, modern. Naobserbahan niyo po yung mga demonstration kanina. Kung ikukumpara ninyo ang mga kilos sa mga batang arnisador ngayon, sa panahon ninyo, ano pa yung pagkakaiba? Ang pagkakaiba nun, mostly traditional nun eh. Katulad ngayon, ginawa natin yung sport ito eh. Aba, Kaya naging ganun na yung artist natin. Kaya gumamit na tayong mga stick, ratan, aba. tinuro natin sa school. Kaya naging sport nitong ating. Panahon namin, hindi. Lumalaban kami sa sabungan eh. Sabungan. Sabungan eh. Ginagawa namin. Pinupustakan ng mga tao sa sabungan. Yung artist. Araw. Nalaban kayo, wala kayong protective gear. Wala lang protector mo. Tatapunin ka na ng tuwalya pag kaya mo na. Sakitan talaga. Sakitan. Okay. So sa panahon na ngayon na meron na tayong mga protective gear, Oo. so talagang inayos na yung system ng sparring, may silbi pa ba yung pag-practice ng gano'n pong sparring na walang protective gear? Hindi na. Hindi na pwede yung ganun. Hindi na pa pwede? Oo, bisadong ano yun eh. Tal yun. Pa ngayon, mas maganda yung ginawa natin yung sport ito kasi meron tayong headgear. Kahit siya So katamaan. priority pa natin kung ba safety? Oo, mas safety. Safety. Meron mo ba kayong matatawag na parang natatangi o kakaibang o unique na estilo ang Cruzada Arnis? Oh, Opo. At ano Kasi po yun? yung- Ano yung kinaiba niya sa mga oh, ibang yung estilo? Cruzada system, lalo na sa pagsasayaw, sa anyo. Opo. Kasi more twirling system kami. Ito, stick. Kailangan sa umpisa, open ng konti. Hindi lang pwede kasi tourist mo, kailangan lagyan mo exercise. Exercise mo to. Kailangan pag twirling, relax lang muna. Tapos, no? Pag matagal na, kung matagal na, yun na. Diba? No? Bilis mo pa rin master. So kumbaga po yung pag-practice ng twirling, yun po pinagmumulan ng iba't iba pang strikes na mabilis. Iba-ibang strike, mabilis. Kasi, Iba conditioning din siya. ang conditioning dyan, pwede mong left and right mo. So, twirling ka pababa, strike pababa. Ataas, strike pababa. Pwede mong slash. Twirling pa rin yan. Pwede mo lagay. Galing po sa Oo, X mo, di ba? Swing mo. Wala. Pasok mo. Ha? Pwede mong kunin sa kabilaan yan, Pwede rin sa taas. Lagay mo sa likod. Parang tsakorin yan. Pwede. Pwede mo lagay sa likod. Kahit sa pwede kang tumamas tao. Kayo po ay 71 years old na. Sabi ito. Sa tingin nyo, aabot ba yung edad na medyo magpapahinga na kayo sa pag-arnis? Hindi. Kasi hindi ko inisip yun eh. Inisip ko continuous. Kung mabot mga 100 taon eh. Mas okay. Sa daan. Galis pa rin ako. Pero totoo ba na may mga master na ayaw magpa-video kasi ayaw nilang manakaw daw ang estilo nila? Totoo ba yung mga kwento yun? Hindi ah. Hindi ako naniniwala doon. Gusto ko, yung estudyante ko, ulat siya. Pinamimigay ko yan eh. Ganun ang ugali ko. Gusto ko, lahat. Hindi ko ugali yung service. Gusto ko matuto. Kung gusto nyo lang dagdagan, okay. Basta maganda, wala nang problema, di ba? Kaya hindi mo lang risk kung inaral mo lang ganun. Hindi magaganto ang risk kung inaral mo itong mato. Di ba? Share mo. Sharing. Sharing na. Kasi ganun ang ugali ko, sharing. So, bali po, marami po tayong mga termino sa Filipino martial arts. Ang Kali, Arnis, Eskrima. Ano po ba ang pinagkakaiba nila or yung mga similarities nila? Kasi alam mo, yung tinatawag na Kali, manggaling sa salita ng riyan, ng Bisaya o Mindanao. Opo. Pero sa atin, dito sa akin, Arnis talaga. Arnis. Sa kanila, galing sa kanila yan, kaya pinagsama na lang yun. Okay. Tapos yung Eskrima, mag-eskrima ka, yan din. Kaya eskrima kung tawagin. Iba ang movements niya. Iba ang Patusok. movement. Patusok. Pero ano po yung pagkakapare-pareho nila? Halos, ang strike niya, ang palo niya, ang taga, halos pare-pareho. Conforme din sa style mo, fundamental mo na. Kailangan ng fundamental, yung foundation. Gusto maging magaling na anisador, foundation. Kasi kung wala kang foundation, anis nga agad. Anong ginagawa mo? Kailangan may application.
Pag wala flexion yung tinuturo mo, sunod sa likod, alam mo mangyari sa'yo, di ba? Kailangan sabihin sa kanya, sa estudyante mo, lagyan mo application kagad. Kung saan tumatama yung strike mo, kung saan paano ka mag-block, paano ka mag-side view, paano ka mag-step. Kailangan importante yun. Binasin natin doon yun eh. Kaya naging modern. Sir Jerry, salamat po. Salamat ka din. Salamat. Thank you po. Thank you.